Okay guys, welcome sa ating YouTube channel. Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano maglagay ng image dito sa ating sidebar at kung paano gawin siyang link. So sa video na ito, ang image na ito ay nakalink sa google.com. So pag click natin to, so nagli-link siya sa google.com. Papakita ko sa inyo kung paano siya gawin sa ating WordPress dashboard. Okay guys, mag-login tayo ngayon sa ating WordPress dashboard. Okay guys, nandito na tayo sa ating WordPress dashboard. So puntahan natin ang appearance, widget. Ang gawin natin, ito yung main sidebar natin. Gawin natin, magdagdag tayo dito mag-create tayo ng additional widget. So maghanap tayo dito ng widget like image widget. So this one, arrow down. This is main sidebar and add widget. So ito na yung image widget natin sa sidebar. So mag-add tayo ng image. Let's say this one. Add to widget. So kung makita nyo dito guys, parang maliit yung image size natin. So gawin natin, edit image natin. And ito yung size ng image natin. So gawin natin siyang, let's say, large size. Okay. Then dito, pwede mo na siyang i-link. Custom URL. So let's say, link natin siya sa google.com and update. And save. Okay, pag na-save natin to, back to visit website. Okay, scroll down. Ito na yung image natin. So guys, lagyan natin dito ng text. Okay, so back to dashboard. And appearance, widget. Ito yung image widget natin. So click mo yung arrow down. Lagyan natin siya ng title. So then save. Okay, back to visit website tayo. Scroll down. This is an image link to Google. So ito yung image natin. So i-click natin siya kung nag-work siya para mag-link siya sa google.com. Click the image. So guys, yan kung paano maglagay ng image sa sidebar natin and gawin siyang image link. Thank you guys for watching. Please don't forget to subscribe.